kagaya ng inyong talakayin, isang pag-aaral sa inyo'y nakahapa. Kung papaano at ano ang tungkulin ng isang tao sa Diyos. Pagkat sa inyong narinig na sa inyo'y nagsalita, ang dala niya ang takot sa Diyos ay karunungan. Ayon sa Ebanghelyo, ang pagkatakot sa Diyos ay karunungan at ang paghihiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Bakit itinuturo sa inyo na kailangan matakot ang isang tao? Ang tunay na naglilingkod sa Panginoon, sumusunod at gumagawa sa kaniyang kautusan, ito'y magkakaroon ng takot sa Diyos na may karunungan. At ang karunungan na may pag-unawa. Upang nang sa ganon, inyong mapag-aralan lubusan iwanan, kilalanin ang mga bagay-bagay na inyong ginagawa na kung ito'y naaayon sa kautusan ng Panginoon. Subalit, gaano ba kaimportante ang karunungan na galing sa Diyos? Ito ba ang pangunahin na dapat angkinin ng bawat tao? At ito'y nasasaad sa Ebanghelyo sa Kawikaan 4:7, sa inyo'y ibinabahagi ko. Inyong basahin dito po sa Kawikaan 4:7, ito po ang nakasaad. Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang ito po ang nakasaad. salamat. Ito ang nasasaad na sa inyo'y ipinahayag. Ang karunungan na galing sa Diyos, ito ang pinakapangulong, pangunahin na dapat angkinin
ng bawat tao. Nang sa ganon, sa kanyang paglilingkod, higit niyang maiingatan ang mga kautusan na kanyang ibinabahagi. Pagkat ang karunungan ang una na bagay na may pangunawa. Dito natin makikilala at magiging pamantayan sa isang tao na kung ito ay tunay na gumagawa sa tungkulin na nasasabi bilang tao. Paano ninyo malalaman na ang karunungan na may takot sa Diyos, ito'y nanggaling at buhat sa Panginoon? Muli kong ibinibigay sa inyo at ibinabahagi sa sulat ni Santiago 3:17. Inyong muling basahin. Dito po sa Santiago 3:17. Ito po ang nakasaad. Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Ito po ang nakasaad. Santiago Santiago 3:17. Ngunit ang karunungang lahat sa itaas ay una-unay malinis, saka mapayapa, banayad, madaling panayunan, puspos ng kaawaan at ng mabuting bunga, walang hinaayunan, walang pagpapaibabaw. Yun po ang nakasaad sa Santiago 3:17. malinaw na sa inyo'y isinasaad na ang karunungan na buhat sa Diyos, ito ay malinis, mapayapa, may mabubuting gawain. Ito ay iilan lamang sa mga katangian na taglay niya ang karunungan buhat sa Diyos. Subalit, kung ito'y nasa inyong mga puso, ano ang maaaring ibunga nito bilang bunga ng Espiritu? Ito ay ang takot sa Diyos na may karunungan, gaya ng pag-ibig, kabutihan, kagalakan, ang sino man sa inyo na tunay na naglilingkod sa buong may kapal, gawin niyo sana itong may katapatan
may katotohanan upang nang sa ganon ang inyong pananampalataya maging karapat-dapat sa kaniyang paningin. Sumunod kayo at gumawa kayo sa mga kabutihan na kanyang pinag-uutos, pagkat ito ang buong katungkulan ng tao sa Diyos. Sapagkat kung si Jesus ay ipinasok nyo at tinanggap ninyo sa inyong mga puso, mawawala ang kadiliman. Maglalaho ang inyong mga pag-alinlangan. Mananatili ang takot sa Diyos at magkakaroon kayo ng kapayapaan. Kung si Jesus ang tunay na naninirahan sa inyong mga puso, maghahari ang kapayapaan sa kabila ng kaguluhan. Makakaranas kayo ng pag-asa sa kabila ng kahirapan at pagdurusa. Kagaya ng banal na ito na inyong pagtitipon, kayo'y nagkakaisa at nagpapasalamat sapagkat ang pagpapasalamat ninyo sa Panginoon, ito ang nagbubukas at nagpapalalim at nagpapatatag sa inyong ugnayan at relasyon sa Panginoon. Pakaingatan ninyo ang bawat salita na sa inyo'y ibinahagi. Ang bawat salita na inyong narinig. Pagkat kung kayo'y mananatili dito, sa inyo rin mananatili ang anak at ang ama. At ang kaniyang pangako ni Kristo, ang buhay na walang hanggan. Muli, maraming salamat sa inyong pakikiisa. Sa inyong pagdala, pagsakripisyo, nawa magampanan ninyo ang buong katungkulan ninyo sa Panginoon. Kung papaano ninyong ginugunita itong inyong pasasalamat sa buong may kapal, huwag sana ninyong kaligtaan sa inyong mga magulang, asawa, o sa sino mang naging ina
ng tahanan. Muli ninyong gunitaan, minsan pa, na sila'y pasalamatan. Sapagkat hindi sa araw-araw na ito'y inyong binibigkas. Sa araw ng mga ina, hindi kailangan ang anumang bagay na karangyaan. Bagkus, higit na importante ang inyong mga salita na sa Kanya'y nagbibigay ng kalakasan, kagaya ng Panginoon. Muli, ang pasasalamat sa inyo'y iniiwan. Ang bendisyon, kapayapaan, at pag-ibig ng Diyos ay sumainyo. Naway gabayan kayo ng buong may kapal na may kagalakan ang bawat isa sa inyo. Sa patnubay ng Espiritu Santo sa inyo'y nagpapaan. Atin pong narinig ang mga banal na mensahe na galing sa ating Panginoon. At ngayon, upang magbigay ng kaalaman sa ating lahat tungkol sa ating tema, na nasusulat sa Ecclesiastes chapter 12, verse 13, ang buong katungkulan ng tao sa Diyos. Atin pong tinatawagan si Hermano Noel Q. Yumud. Magandang gabi po. Sa gabi po ito, narinig po natin ang unang mensahe na ang Panginoong Espiritu. Narinig po natin nagtagal po ito. Pagamat tayo po ay may halong kapangan at meron ding halong tagal po. Mas mabuti po siguro kung tayo po ay gagamit ng ligang tagal. Para po ang lahat ay maintindihan po ang ating mga sinasabi sa ating kapatiran. Magandang gabi po muli sa inyo lahat. Tayo po ngayon ay nandito upang ating pong purihin ang ating Panginoon. Sapagkat siya po ang dakilang Diyos na lumikha sa lahat at nagbigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Sa gabi po ito, meron po tayong tinatalakay ng mga paksa sa ating pasasalamat, siguro tagumpay ng buhay, ang buong katungkulan ng tao sa Diyos. Tayo po ay nandito ngayon upang tayo ay gumawa at sumunod sa mga utos po ng ating Panginoon. Kaya po tayo nandito sapagkat alam po natin na tayong lahat na mananampalataya ay mayroon pong takot sa ating Panginoon. Kaya po tayo ay nandito. Kagaya po ng sabi ng ating banal na bataya na ating pong narinig. Ang takot po sa Diyos, yun po ay pasimula ng karunungan. Ayon po sa nasusulat sa Kawikaan, Kapitulo 9, versikulo 10. Pag meron po tayong takot sa Panginoon, yan po ay pasimula ng karunungan. Kaya po ipinahayag niya sa atin kung paano ang karunungan ay siyang pinakapangulo sa lahat ng bagay. Kaya ang sabi niya, dapat po ay ating kunin
Ano pong klaseng karunungan? Una po, ang karunungan galing sa Diyos. Para magkaroon po tayo ng lakas na loob at liwanag sa ating kaisipan. Matuto tayong magsalita ng maayos, magsalita ng mga bagay na may katwiran na naaayon sa ating pananampalataya. Kaya po, ang pagsunod po sa Diyos, para magampanan po natin ang ating katungkulan sa Kanya. Ang nais po ng Diyos na siya po ay ating ibigin sapagkat siya po ay Diyos. Ayon po sa nasusulat sa Mateo, dito sa 22, Kapitulo 37, ganito po ang sinasabi sa Biblia. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Yun po pala, ang unang utos na dapat po natin gawin ay ibigin po natin ang ating Panginoong Diyos. Paano po natin siya iibigin? Kailangan ibigin po natin siya ng buong kaluluwa, buong pag-iisip, buong lakas sa ating sarili. Yan po ang nais ng Diyos. Yan po ang uri na ating pwedeng may ipakita sa Kanya na pagmamahal. Kailangan buong buo ang ating gagawin, ang pag-ibig para sa Kanya. Kaya po sa Biblia, ang ating paksa na may papakita po sa ating Panginoon ang buong katungkulan. Lahat po tayo mayroong katungkulan sa Kanya na dapat natin gampanan. Saan man tayo nanggaling, meron tayong katungkulan sa Diyos na dapat gawin. Gaano natin may papakita ang pagmamahal sa Diyos? Alam po natin mahal po natin ang Diyos, alam po natin, iniibig natin ang Diyos. Gaano natin may papakita ang pagmamahal sa Kanya? Sa Biblia po, merong 7 biblikal na pamamaraan kung paano natin may papakita ang pagmamahal sa Diyos. Hindi ko na po babasahin ng mga talata para hindi na po ako magkatagal. Basahin ko lang po yung mga 7 biblikal na paraan. Una, sundin ang kanyang mga utos. Pangalawa, mahalin ang mga kapatiran. Pangatlo, kamuhiyan ang masamang landas. Pang-apat, huwag mahalin ang sanlibutan. Pang-5, huwag maging maibigin sa salapi. Pang-6, ipagkaloob sa Diyos ang pinakamainam na handog. Pang-7, pakainip, alagaan ang mga tupan ng Diyos. Yan po ang nais ng Diyos sa atin bilang Kanyang mga anak ng mananampalataya. Gawin po natin ang gusto ng Diyos. Diyan po natin pwedeng may pakita ang ating pagmamahal sa ating buhay ng Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano. Sakripisyo, paghihirap, sipag at tiyaga. Ang mga salitang ito ay katangian ng isang ina. Ina na nagluwal sa anak. At ngayong araw ay isang mahalagang araw para sa ating ina na makilaw ng tahanan. Kung kaya't kami naghanda ng isang presentasyon para sa inyong lahat para ay magpakita ang aming pasasalamat sa inyong aming mga ina. Para sa inyo po ito.